Broadcasting from the home of rodeo capital of the Philippines, Masbate. Ito ang pinakabagong istasyon ng radyo na inyong mapapakinggan. Hatid ay musika, balita at impormasyon sa pinalakas at pinalawak na signal. Kahit saang sulok ka pa, aabutin ka namin. Eddie Wow. Dito ka na sa istasyon na wow sa tugstugan, wow sa entertainment, at wow sa public service. This is DWTK Wow Smile Radio Masbate 92.7. Palangga ka! Tututukan ang mga pangyayari sa loob at labas ng probinsya. Ipapaabot ang mga mahalagang detalye at impormasyon live. Komprehensibong ibabalita kasama ang Masbate Newsline Team. Ito ang Wow Smile Radio Masbate. Special coverage. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yung magandang performance sa akin at syempre po masaya kami sa nakuha naming panalo bagkat yung laro namin yung crucial po para sa amin. Kailangan naming manalo para mag-move sa next round ng Ako Bicol Cup. So ano pa yung mga maipapangako mo sa iyong team na gagawin mo para yun nga sabi mo ay mapabilang pa kayo sa next round ng Ako Bicol Cup Masbate? I-guide ko sila sa i-compose ko sila sa loob ng court tsaka ibibigay ko yung best ko para maganahan din sila sa maglaro sa loob ng court din po. Ayan, aasahan namin yan para sa inyong team. Baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga taga-suporta ng inyong team. Go ahead. Binabati ko yung family ko, yung mga papa ko, yung girlfriend ko, si Micah Yu, at mga taga-Stampar, si Boss Philip, tsaka si Boss Macmac. Ano po, boss? Ayan lang po. Once again, thank you and congratulations sa ating team na Team Katayngan. Diyan na nga nagtatapos mga kasurog ang ating Game 1. Diyan lang kayo dahil maya-maya ang labanan naman ng home team kontra sa Team PUV Corpus. Kaya manatiling nakatutok live sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldecon ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup. This is Mabel Etchegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.